Lord, ano yun? Si Juan Laagan. Napo ni siya YouTube, so buitaan ninyo iyang channel. YouTube na may stress story ako. Pro video. Pagsarya na. Oo, ta. Ako ang classmate ita. So muna siya. Ano mo sa iyang sa iyang resort, La Familia Beach Resort. Daghan naman kong video kanina. Itor mi dong. Di ka maligo. Di po ka tiniguan sa dagat diri. Hindi ko eh, mga ipuwan kayo ko. Di man obvious. Hello, birthday rin ni Zenon. Grabe yung kangan mo. Oh, natog na mausa. Ngit-ngit. Oy, 1 minute na yung exposure. Dili. Uinom ka? Hi, hello, good night. Saan na vlog na? Subscribe ka sa channel. Wala, oy, ikaw na yung subscribe. Subscribe lang. Ano sila? Muna itag-iyan ko di. Kada ba ka nang doka? Tuguan pa. Ito nga na. Di na gina sa lupuyo. Kanamusta din, puyo na. Hindi ka na rin lagi dyan mag-paper. No. Niya mawat pa dyan, ikay friend. Muna pala sila. Kailan sa mga papa? Ako nung pa doon. Alam mo ba yun? Ay, bag ulang. Imong mama? Tapaw. Nasa niya? Dahil. Kito to? Imong tiya? Okay. Maya pa rin tira. Di ko lagis ko yan Di na daw ka mabalik sa gawas. Ikaw na manage. Ang kanigatag. Char, hatag. Ilaman mo. Hatag. Hindi ko magigapon eh. Char. Di ka mo inom din? Timbang. Wow, ikaw. Paano mo gumawa ng kilo? Diloy, suruan ko. Mga asaw. Nato na matay bagulang na brother. Basta ang nag-post kay si John Rodel. Ito lang. Really? Kala maka-shoot na. Ito mo na mumuon. Grabe yung description ka. Patay ka. Pumunta, bagulang. Dali, lang napangit-ngit ka doon. Kasali ka puti ka. Di ka magkanta. Unsa man na yan? Unsa man na? Yapin po na siya sa inyo. Si Marian, dali yan. Kaya pa naman trending. Dengan dia kay request ano niya? Maki-meet and greet with Marian. Na, opisina yan trending kay ka. Nakoy nakailang work training ni mo kayo mo Sama. Ano kay mo class? Ito si Joga na pila. Babato na. Ang pinakabutan na staff there sa La Familia. Ay kuya, mapil na ka sa ko YouTube. Ga-edit ganit ko ron, kinapuno ng gulo. Ano ba yung video? Taas kayo eh. Taas yung video. May na, taas na tayo. May 1 hour kape, taas kita nawon. Okay na Ay, na. tisyo? Tisyo? Pangita! Malabayok. Asa mo mangita? Diya, pangita, diya. Napo sa PR. Tagana mo upload video. Ha? Tagana. Juan, ito mo sa October. Kita na anak, every week na mag-upload isa. Pero training class na ako. Pero dili tanan mo tanaw. Masama nga na ako. Oo, huwag ko ingon. Pero nakabantay ko na mo sige kang video. Sino? Pero vlog. Ha? Hit! Ganahan ko mag-collaborate ng mga daghan o subscriber ba? So ngayon ang labaro. Ha? Pinsno. Mga Nasa sikat? Kalamban ay nanagyan mo almost 2,000. Sikinsa? 100,000 subscribers. 100,000? Ano, magkapulapo ko dun. Pinsno kahilig sa Soroy. Queens, no? Hindi ko talaga kagawin ng patrik. Oh, may... Pabantay ko rin mo dong. Pinsno. Dali, catch up kay Perps! Asa na ka, Perps? Ayago sa tungo. Bato rin na mo.
kuan ba 230 hours? Layo pa kay nas 4,000. Ako gali kay 27 lang. Ha? Ako sa masabang. Oo to. Ako magparapol ko. Kasi gamit mo ang kuhan. Edit? Apa? Filmora. Filmora. Kami din. Gamit. Saan na? Cellphone? Wondershare. Filmora. Nasa laptop. Island Life. Kasi gamit mo pag video. Ha? Kani or katong GoPro? GoPro ni mo gamit. Hindi sa Ano ba malubas? Ha? Dali ro. Wala basa man dili ba? Wala kay silina. Hi sa imong mga followers. Daghan kay sa pisina. Pwede meet and greet. #Marian Sinahon. Kumusta ako nito? GoPro. Asan na? Sa call center. Pag-type? Back office. Sa social media ba? Facebook. Ay, kadiri eh. Share lang sa kanya. Ito po dito. Ganahan, ganun may magkuhan dito. Magkuhan ka ng dito. Dito Siargao ba? Mahal na dito? 1,000 na square meter. Mahal ka dito eh. Sila dito rin. Mahal eh. Happy na 2,000 dito. No, lagi. Roblox now! Sidagan ulit. Trainer na to. Happy birthday! Yeah. I'll play Roblox 2 hours! Ano yung wifi dito eh? Nabitaw niya. Di man, kanang mawawa siya sa kuang. Dito na pita. Trimmer. Salamat dyan sa discount. Naka-discount kita. So, 5 years pa ito tanggap plano na mga rilo? Naunahan lang kasi mga pare sa Carlos. Ah, nag-aral na sila? Green trend na rin. After pa. Naku na sinabi na suot sa nabahan. Abot, With unbearable sorrow Iyo, doon naman doon. to ride with a Ang beaten isa, apple to ride the unwritable Huwag lang kayo magkuwag, no? to love Mga subject. your untwist from afar Ay, may ko. to drown Hapon. when your arms are too weary to reach Spotlight din doon. the unreachable star. This is I want to jump there! Wala kayo. Kaya kami. Oh, I'll jump here! Oo, tayo ka pa rin. Ato nga, way ba to? maligo ka? To be ready to march to Kaya nagmo, diba? hell for a healing Unya na lang. Ikatolo ay kapoy. and I know my only draw to the longest Babay na kay hawon na kamot. Bye, Gitse! Bye, guys! Mana itu post kita. It's no. Ako na pong taon. Wala na kung saan nag-Facebook siya na nag-abot-abot ang mga vlogger diya sa Ayala. Kana mga meet up nila, di mo na nila announce. Sila. Mga ila-ila ra po ba? Ligo ka nun? Buhay pa ka. Lapon eh. Okay. Oo. Kami. Ato ko sila ha. Saan? Sila Jones, kaya po sila kumangamangod.
Basta na pagkaplapo dito, plapo kapon. Doon sa dito. Asphalt, Marina Mall. Bago din ang klaro. Dili, ang dagat ang videohan. Busy kay cellphone mga tao. Nilawang na gid siya. Ano ni taliksik na po. Gitaog na siya maayo. Chika-chika na mga tao. Gila ka na. Nag-ulan na. O, diba? Kami nag-chika ganina ni John. Pero sila na nilingaw chika ron about basketball. Kamusta? New found friend. Hi, Anon! Late matapit. Dapat ha? Ha? Lubang na ko. Matog matapit na. Hindi ka kunot na. Kamusta? Bulit lang ba? Kamusta? Ay, natoy. Looks up. Nanaghan ka na kung bugos. Ako, so, dali oy. Aha. Meet and greet. Musta na itong mga chika din ha? Ato ka syudad? Matay, ato tumuran. So may na dito. Teka na itong makila naman dito, kaya dito muna high school. Ah, naka mga friends. Uy, ganun mo magkape. Hindi mo na kayo kumila na rin kayo. Di lang daw, kay matuog na po tao. Ano ba? Ha? Ito ka. Look-alike ba niya siyang Jesus love? Di man maklaro? Run for your life! Ano sa man? Bukod mo lang kapil. Ay, ba't ni ito man siya lang? Lang na kayo siya. Okay pa ba kayo? Chill, chill.